Hi guys! Welcome back to my channel! It's Shelly Vlogs! So for today, naatay bagong order na i-haul! Ring light! The best Christmas gift ever! Ginagawa mo! So, i-unbox natin siya guys. Kuha lang ko gunting. Kaya ito ang i-unbox. Ginagawa mo!
kada video. Ah! Mga manol. Nindot kayo siya, guys. Gabi siya sa kumotor. Na siya isa ka-type na kani na color. Wala ko blue color ni yellow and white. Katong isa murag medyo light lang siya. So guys, nindot kayo siya. 5 with ang ring tapos na ay delivery na video ko, gwapo kayo to. Dali, go picture ka dali, dali. Wala ko may papangin ko dyan. Wala ko, dali ka dali. Gamit mo yung ring light ko. Morning, coach. Ganda. Busy na siya. Yes. Diba? It's so nice. Okay. So I hope na na-enjoy ninyo ang amuang little, unboxing. Thank you so much. I hope you like this video. Give it a thumbs up. And also subscribe to my channel para madugangan pala akong subscriber. So, yun lang. And see you on my next video. Bye-bye!